Hello guys, konnichiwa. I'm going to dentist, guys. Dali-dali ako guys. Ay, baka ma-lights ako. Di ako nakasuklay mang maayas. Wala sis. Di ubo man ko eh. Oh my god, super traffic. Oy, funny love. Hi. Dala sis na nag-drive ko sis. Wala man kung nag-red light. Yes sis. Pag mag-green siya sis, magkuhan siya kuan na. Hindi ko mo tanaw sa kuan. Sa phone kay lisod na. Isang ano lang. Mali ako, pauli ay beata. Hi love, babasahon ko na mong love. Thank you sis. Gitaguan lang na kung cellphone devices kay kuan. Makita ta sa police, bawal ba yan ano? Oh my god, dili siya mag ano. Dili siya mag red. Unok-unok dyan ko sa panahon sis. My God! Unok-unok dyan ko. Di dyan siya mag ano. Di dyan siya mag red. Stop na din eh, kaya usay na police din sis. Then, very na side manggod mga sis, dakag intersection. So, hinahinay yung pagkuan. So karon nag-red na siya. Oh my god, nag-green na po. Asa ka man sis? Oh no. Biglaha nag-red.
Hi sis. Wala pa oy. Sa Japan pa. Waray ako. Thank you. 地元エアラインウィッシュクラスです。7月12日火曜日のスタジオが Sayo ko sa dentist kay para wala kay tao sa parking. 先週からごめんなさい。先週から私服になったんですけど、皆さん気づいてますか？ありがとうございます。はい、お願いします。Nag-ano ba jud ko eh, nagsilip-silip pa jud to sa tong GC. Oy mga sis, oy kay busy jud kay ko mga sis. Kay next week namin mag-uli. はい、よろしくお願いします。さあ、なんかね、爽やか、髪の毛もバッチリ決まって、いや、ちょっとリオンプラスみたいにしてみたいです。あ、やっぱ本番でも言うんですね。誰も反応してなかったじゃないですか。今とかやってないからですね。今日はそんな残念エピソードをちょっと聞いてきてそんな残念エピソード悪かったですね。先週から皆さん始まりました、新しいコーナー Max Almaray. Kaninong channel yan? 今日1日1時間のうちでなんか残念なことを探すっていうことですよね。Ay, naku nga. Ay, thank you Lord. Pwede ako makaano back. 確かに皆さんちょっと送ってくださいよ。皆さんのね、最近の残念なエピソードを。私がこの番組見ての残念なことをどんどん。平川さんに言いたいことがある人もいるでしょうし。ねえ、小沢さんに言いたいこと。なんですよ、残念はとかね。そうそうそうそう。そういうのもしかしたら紹介しないかもしれないですけど。それよくなんかね、場合によっちゃエンディングで紹介しますので。そうですよね。どんどん先ほどインスタに上げたら帰ってきてましたので、時間があればぜひ紹介したいと思ってます。お待ちしてます。では今日の天気情報からお願いします。小沢さんです。よろしくお願いします。今日ですね、まずは Almaray, kaninong channel yan, sis? なんですが、こちら、はい、この前の週末、田んぼの草取りをしてきました。これがね、僕なんですけども、はい、友達が糸島2条でですね、こうやって子供たちに住んで、見ながら、集落の棚田を守るようにですね、いろいろと田んぼをやってるんですけども、今年はいつもですね、こちらは農薬を使っていないので、いつも水を張って、ジャンボタニシが草をね、雑草を食べて、 Hi sis, Max Almaray, kaninong channel yan? Kaninong ninja yan? Salamat. 雑草が伸びてきちゃったということで、作業で、 Kanina si Max. Ay te, balikan ti karon te ha. ね、 Abot na ko te. Abot na ko din. Announce na ako. Baka na ano yung parking ko. Okay pala yung parking. Sige te. Balikan ti karon te ha. Andito na ako sa te, sa dentist. Ay, biskot, ikaw pala to sis. Sayo-sayo ko din sis. Hello? Oh. Nako din sis. Kay, pag late ko sa parking sis, Normie, sis Waray, and Lab, ano ba? Hindi pa ako magaling sa reverse parking talaga kasi baguhan pa ako na driver, no? So, dito sa Japan, reverse parking talaga. Ako, diretso lang kasi nag-study pa ako. Okay, sis. Salamat. Ito yung budget ko, sis, sa budget natin sa dentist. Wala na akong pera. Yes, sis. Maya-maya, sis. Ano na ko to, mga, i-off ko na siya. Wala nang pera, te. Uwi tayo na Pinas, te. Wala nang pera, te. Noo ko, te. Mag-stay pa ako doon, te, ng Pinas. Kay, matagal ako yung nakauwi ng Pinas, no. Uy, alam nyo, te, ang dami ko na mga suklay dito na mga mahalin sa Japan. Sa totoo lang, no. Ito talaga yung pinakagusto ko nakasuklay. Wala, oy. Ito yung pinakagusto. Binili ko to sa Chinatown. Ano to? Nasa 20 pesos, matingali, oy. Gustong gusto ko talaga siya, te. Oh. Yung mga social dito na mga suklay, ay nako, wala tong katulad sa suklay na to. Pangbukid na suklay, te. Dala-dala ko talaga yan siya, te, sa bag ko. Ay. Tingnan nyo yung mga matatanda dito, oh. Si Lolo, oh, himsok pa kaayo, oh.
Sis, salamat sis. Andito na ako sis. Maya-maya, oy, magbili ako ng pasalubong, te. Kunti na yung pasalubong ko, te. Oy, ginuok ko. Walang na social ngayon, te. Practical na. Importante, natapos natin yung bahay. Char! Thank you so much, Tiwaray, Love, Normie, and sino pa yung isa? I go inside na because time na, no? Thank you so much. Love you all. Thank you, mga sis. Magbayad ako maya, ha? Okay, bye! Have a nice day!